You're good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Shena! Kung bibigyan mo ng pangalan ang grupo nyo, tropahan nyo ngayon, ano ang ipapangalan mo? I would say Makupanatics. Makupanatics? Ba't Makupanatics? Majority nung mga tropa ko ngayon are from my elementary era pa talaga. And we're section Makopa. So para mas solid kami, Makupanatics pa rin kami. Kalaban pa rin namin yung mga team Bayabas, mga section Bayabas. I see. Yan, Makupanatics. Mga Ikaw prutas ba? kayo, no? Kami siguro, mga bantay sa lakay. Ay. Wow, bantay kakaiba. sa lakay. Bakit naman? Oo, kasi nakabantay kami lagi kung may pagkain. Kapag wala nang kumakain, sasalakay kami. Sino-sino ba yung mga tropa mo? Ayan, si Precious, yan. Florisa, hello sa inyo. Team Bantay sa lakay. Ayan. Ay, nako. Sure kami mga kabisyo, kayo rin na-miss nyo yung mga katropa ninyo, no? Legit yan, lalo na kung meron kayong grupo talaga, gang. Yung tipong nangunguha kayo ng baon ng may baon, kaya ngayon wala kayong Wala kayong kinabukasan. Yeah. Hindi maganda yung buhay nyo. Kasi bata pa lang masasama na ugali nyo. Ay, nako, eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling 2 uri ng Tropahan sa School! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga bad influence. Uy, Jessa! Aray! Makahila! Anong tara? Wala pa ako sinasabi, Jessa pa lang. Jessa, tara! Aray! Anong tara, makahila? Saan tayo pupunta? Konyo Bicolano, inuman daw. Hindi ako pwede kasi may mga tinatapos pa akong assignments. Ay, wow. Wait, tsaka ikaw, girl, ha? Puro ka inom. O, natapos mo na ba yung mga projects mo? Puro ka lang... Ibasa, maganda ka. Bad influence ka pa. Naku. Ito naman, napaka-KJ. So sasama ka nga. Pass. Okay. Sayang. Nandun pa naman din si Mar, yung crush mo. Balita ko magpapakopya raw siya ng mga assignments kasi nasa mood siya. Girl, alis na ako, bye-bye. Hoy, saan ka pupunta? Aalis na. May kwarto ba doon kina Konyo Bicolano? Bakit? Doon tayo mag-review, sama ako. Sabi mo di ka sasama, di ba? Hello, ako pa ba? Tara na. Ando na ba si Mar? I-text mo dali. Nagawa mo na ba project mo? Ako na rin gagawa. Marupo. Ayan. Mga bad influence. May sa mga tropa talaga natin may ganyan. May tropa kang ganyan? Oo. O baka ikaw yung bad influence? Yun na nga, isasabihin ko, ako to. Yung tipong tara tayo. Ay, di ba umuulan sa probinsya? So sobrang lakas ng ulan. So walang announcement during my era. So hindi pa talaga siya parang internet-based yung era ko. Tapos kapag umuulan, ako yung magte-text, may pasok. Ayan na, dyan na nagsisimula yung mga tuksuhan talaga. Sasagot sila, ikaw. Yan. So ako sasabihin ko, wag na lang tayong pumasok. Diba? And domino effect yan. Kapag pumasok naman kami kinabukasan, at least ako pa rin yung mabuti. Alam mo kung bakit? Bakit? Sasabihin ng mga pumasok, wala naman masyadong ginawa. Sabihin ko talaga, diba? Wala naman palang masyadong leksyon that time. So tama ako. Tingnan mo ngayon, hirap kami sa trabaho. Kaya nga parang di kita ipapatropa sa anak ko kung naging kaklase ka niya. Ako naman, nung bata ako, sa tropa namin, sa akin ako lagi yung ginagamit na pangalan. Bakit? Oo, halimbawa, uy ma, may inuman. Kasama ko naman si Robin Shena, so safe. Parang ganon. May ganon talaga. Pangalan ko yung code para payagan sila ng magulang. Ay, gusto kitang maging tropa kung ganyan. Pero ayaw kita maging tropa. Kasi kapag narinig na yung pangalan ko, yung kulot, wag kang sasama doon. Mapapariwara sa buhay yun. Oo. Ay, naka, anyway, that's number 1. Pwede naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga dramahan. Uy, lagot ka, Mar! Nagtampo si Jessa! Wala nga kayo dyan. Ganyan kayong dadamot nyo. Hala, si Jessa nag-walk out. Kala ko ba tropa tayo? Tapos ganyan kayo? Ganyan naman kayo eh. Magsasabi kayo sa akin na pabuhat ako sa project natin? O bakit? Kasalanan ko ba na sensitive ang balat ko at kailangan kong mag-skincare? Dahilan kung bakit nalilate ako sa report? Tsaka nagambag naman ako sa research natin ah. Pinapatawa ko kayo. At isa pa, kaya ko naman magsolo eh. Sino ba kayo? Ganun pala. Pues, matitikman ninyo ang paghihigan
mo sa project eh. Paano kasi? Lagi kang wala. Sabi mo, hindi ka pa tapos mag-rejob. Ay, ako na po. Hala, Robin Sena, hindi tayo iniimika ni Jeso. Uy, Jeso! Sige, okay lang yan. Mukhang ayaw niya na tayong pansinin eh. Eh di wag na natin na siya isali sa project natin. Sabi pa naman ni Mrs. De Guzman, ang hindi daw makapag-comply, ibabagsak na daw. Sige, alis na kami. Total, ayaw mo kaming pansinin. Friends, saan kayo pupunta? Pati niyo ako isasama. Kala ko ba, Jessa, galit ka sa amin? Sino may sabi? Nagpahangin lang ako, girl. Di ka na nasanay. Ano ba kayo? O tara na, ako na magbubuhat sa research natin. Halika na. Ayan. Dramahan, o may mga tropa talaga tayong medyo may sayad talaga, no? Hindi nga medyo eh. Sayad na sayad talaga eh. O yung tipong okay, tapos biglang hindi. Tapos biglang okay na. Awa. Diba? Pero kung ikaw yung tipo ng ganitong tao, katulad ni Jessa na malakas ang topak at sayad, Ayan. mapapatunayan mo na mahal ka talaga ng mga kaibigan mo. Totoo yan. Kasi pinagtiisan ka eh. Totoo yan. Tsaka kung ang halaman nga, 'di ba? Kung ang halaman inaalagaan, lalo pa yung mga ganitong klaseng ugali, dapat talaga inaalagaan. Bakit? Kasi nga tingnan mo, special talaga to. O ba't ano meron sa halaman? Ha? Dahon. Alam mo, ikaw yung tipo ng tropa na kapag magjo-joke, tatawanan kahit hindi naintindihan. Yun na kasi yun. Diyos ko, hindi kasi di nag-make sense eh. Di ba halaman? Halaman, di ba? Grabe, 1 taon na po kami mga kabisyo, kaya medyo lutang ang isip namin ni Kuya Bicolano. Pero nakakatawa, halaman, tao, di ba? Sana bagay na lang sinabi mo, hayop. Ay, ako, anyway, kabisyo, kung di mo nabutan ang usapan namin ito at gusto mong i-check kung ano itsura namin ni Konyo Bicolano matapos ang 1 taon naming pagsasama, ay hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan po kayo ng mga science tips at skills. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Dragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gitar. Awa. Katalaman! Halaman, inaalagaan. Sa magpasalamat ka, inalagaan ka. Diba, halaman. Halaman, aalagaan. So, sabi mo, dahil special kang tao, pasalamat ka, inaalagaan ka nila. Halaman. Diba, nakakatawa? Ay. Tagal na tayo masyado. Ang ilang halaman. Paliwanag mong maigi. Paliwanag mo.